mga istorya ng mga karaguyong, mga para sampai sabi mo doon. Meron naman berubah-ubah sinurat. Ini nga baya ang buhay. Siyang nakabit sarong dosenan sanga-sanga 101 sulpanit sa kabuang Medjalutik ang nasa konsensya kan sa kuyang solterong amigo si Petronilo. Pero hindi nga baya kadali lamang kakirong-kirong maisip kalugod na bagod siyang lalaking kurako. Si Tiburcio naman na nainggap-gap kundi ang magsurat, magsaysay ng mga istoryang kadustaan, mamaknang bipimit-bit ituang surunod na kambal, pero dahil niya alam na ang kabaluhan, apat na ulit siyang naiputan sa payo kan sa iyang dating kalibat. Pero marami o ready ka na? Ready ka na ito? Gusto kong ipanagog mo sa ila. Sumunod sa diri mo magkatibo. Kaya naman kanta mo siya rin kaya. Mga tugang siya ang natabi. Tuman sa Samoyan, ako, ang mga dawin dyan, alas milyonaryo, iba'y lang tingnan, mayong aeroplano, naglalayong banggi, nagbitit mga tao. Cinco manis, cinco dulce, cinco mucho valiente, minalo tu baligaste, nagapon balitugi, daw kami sa lidia, pwedeng ostis pinuntian, nagpansagay masakit. Nagdayo kami sa Laguna, Gisipatos pinalatan, maringaling sa parang pagulay nila. Pangginan, multo ka pa, ang akin mo. Musulong na magaling ang pamilya, may pagkakalong musulong na dalo tayo niubos kawal ka sa panlima ang paglagya pagkulado pagkasurahan I will wish you pag-abot sa mga ikaw, ang mga akin niya nagsuliyaw, ang mukay abot niya sa bintana, tuminukaw. Ang abot ko, mabutoy, alagat man, konsumisyon, pag-abot niya nasa aparado, lumalong kami nagkakaroon.